Hi guys, it's Benji again and welcome to our new vlog. And my vlog today is only a simple unboxing of my new gimbal. My gimbal, my past gimbal or my old gimbal is a Zion Smooth 4, which is it's not working now, it's not turning on. So I have to check a new gimbal. So I love Zion products but ang problem lang hindi ko alam yung kanilang service center. So nakabili na ako ng DJI Osmo 4 gimbal guys, which is ito na ko siya. So I checked some reviews on this product na maganda naman. So before I do unboxing on this new gimbal na ito, please subscribe to my channel and press the bell button para magkaroon kayo ng updates sa aking mga videos, vlogs, and ng aking mga house tours and real estate tips at maraming pa. And follow me on my social media guys. Thank you very much. Tara na, inbox na natin tong Osmo 4 na ito. I'm excited. So sinabi ko sa inyo guys na nagkaroon ako ng problem sa aking my past gimbal, which is Smooth 4. Maganda yung Smooth 4. Maganda yung review niya, maganda yung controls niya. Ang problem lang, hindi ko alam yung service center. Ayan. If you know the service center of Zion, gusto kong sabihin nyo, comment lang kayo below para malaman ko. Gusto ko rin kasi maayos yung Smooth 4 ko dahil kasi may mga features na halos pareho naman but merong features si Zion na may kakaiba sa DJI, but I'm not paying. I'm doing this vlog. I'm not paying by DJI. I just want to share you ano yung nagustuhan ko dito sa DJI Osmo 4. So guys, bakit Osmo 4 ang aking pinili? Because of the battery life. Kasi nga 15 hours kasi ang battery life. Pag charge mo to ng 3.5 hours, itong DJI Osmo 4 mo, 3.5 hours lang. Kung yung sobrahan, baka masira yung battery ng isang gimbal nyo. I'm working with 5 to 6 houses na house tour. So matagal-tagal namin ginagamit yung production dun sa YouTube. Or sometimes I do real estate tips and then I do some vlogs on sabay-sabay na yun. Then kaya gusto ko yung 15 hours so hindi ako malulobat or hindi mabibitin sa aking ginagawa. And secondly, pwede siya nakikita nyo is maayos siya. So, ano yung mga nasa loob ng box na to? So, una yung ating stand. Yan. Yung, iba kasi stand ng Zion medyo mataas na siya. So, medyo ito may pagkababa. Yan. But, ang maganda dito, pwede mong ikabit yung stand mo. Next is ang maganda dito yung clip niya ay hiwalay na kasi most of the gimbals nakadikit to sa gimbal mo, so kailangan mo i-clip yung phone, di ba? Parang i-clip mo pa ito, pwede mo nang tanggalin din, i-clip mo yung phone mo like this one, yan, pwede na, di ba? Yan, so tapos pwede mo rin i-dikit. Then the balancing, ang balancing niya ipapakita sa inyo for that. So, ito na yung
yung mismong gimbal itself. So, color gray ba siya? Light gray. So, ito yung magnet niya. So, sabi na magnetic experience. So, try natin kung magnetic experience siya. So, kailangan lang natin i-indicate yung kanyang yellow indicator. Kasi may yellow indicator to. Ito yung yellow indicator. Itong yellow indicator na to, ito yung guide mo for this. Galing. At maano siya. Up! Yawn! Diba? Nadidikit siya. So comfortable ako, Jasmine. Yung kaya pinili ko yung DJI kasi comfortable sa pagkuha ng phone. Kung may tataw sa while you work on your video, pwede mong tanggalin, then you can do call. Kasi dati, ang ginagawa ko, kailangan ko i-portrait muna yun, papatayin ko yung video, po-portrait ko, then do a phone mode. Tapos tagan ko doon sa gimbal. So, it's kind of time-saving method yung ginawa nila, and I like it, the magnet. Yung magnet ay madikit naman, yung maganda dito, madikit. Tapos pwede mo, ang maganda yung foldable siya kasi yung aking smooth for hinge foldable, guys, medyo bulky. Yan siya. Ayan, this is now the gimbal itself. So, ang maganda dito, meron din siya ito. Pwede mo ilagay dito, if you have a smaller phone, pwede mo gamitin itong patch na to for this. And meron rin siyang hiwalay na magnet na ididikit doon sa likod ng phone nyo. Which is, pwede nyo po. Which is kasama rin yun. So, pwede mo po idikit dito yung guys, pwede nyo idikit yung L-bar dito, yung tinatawag na L-bar. If you do not know that tools, pwede nyo idikit yung L-bar. O pwede rin kayong bumili ng L-bar na accessory, which is ito yun. Sana yun? Ito yung L-bar. So if you want to connect it to a light or a mic, pwede. Pwede siya. So compatible siya sa lahat ng gimbal, but depende sa gimbal na binili nyo kasi may mga gimbal na compatible dito. So, pwede mo siya idikit, pwede mo na siyang stand. Ayan. So, ito yung pwede mo siya idikit na ganyan. So, basta idikit lang yung maayos. Madikit. Kaya, idikit ko lang. Yeah. Kaya mali pa ikot ko. So, pwede mo siya i-ticket. So, pwede mo i-handle na pag ganyan. So, yun yung maganda. And, syempre, meron siyang charger. If you have the gimbal, so, kasama rin yung charger. Let's see. Sa natin. So, meron siya dito yung pouch, which is pwede mo lagay yung charger. So, kung may charger ka, pwede mong gamitin yung ulo niya of your cellphone charger. Pwede dahil USB naman siya. And, manuals lang manual siya. Marami siyang manual, but simpleng manual lang siya. May mga illustrations, then meron rin iba-ibang language ng manual ng DJI. Yun yung ating unboxing for today. Right now, syempre iba yung style ng Smooth Fort, iba rin yung DJI. So pag-aaralan ko paano i-operate siya and everything, and we will shoot doing the vlog. We will shoot the quality of the vlog will be. One of the key features nito yung i-grab mo you can point an item na pwede focus ng gimbal mo. So doon siya naka-focus, so you can do vlogging more efficiently, more dito create ka ng more maganda na videos para sa YouTube videos nyo. Yan lang, guys. So hope that enjoy kayo sa aking simpleng unboxing ng ating gimbals. I'll do feedback on this gimbal, guys. Ano yung mga
features niya, ano yung mga pwedeng gawin. So, hintayin lang niyo yung aking susunod vlog about DJ Osmo 4. Okay? So, thank you very much guys. Please subscribe to my channel and press the button para may mga update sa aking mga vlog series and aking mga feedback sa mga ganitong gadgets and my real estate tips and other vlogs guys. So, thank you very much for watching it and don't forget to subscribe and press the bell button guys. So, follow me on my social media. Thank you very much and see you to the next video. Bye guys. Thank you so much for watching. See you again on my next video.